Malaking kawalan yung anak ko para sa amin. Lalong-lalo sa akin na ina, malaking kawalan. Labis ang panghihinayang ng 42 anyos na si Leticia Travisonda sa sinapit ng kaniyang panganay at unikaihang anak na si Laika, 25 anyos, matapos na masalpok ng isang pick-up truck sa barangay Rawis, Legazpi City bandang alas 3 ng madaling araw kahapon, October 26. Kwento niya, nagpaalam sa kanya ang biktima na may pupuntahan. Di niya daw ito pinayagan dahil gabi na, pero nagpumilit pa rin hanggang sa mabalitaan niya ang nangyari dito. Galit na galit siya nung hindi ko siya pinapayagan kasi po may pupuntahan niya na 6:30 ng umaga na Sunday, magsimba siya ng tiwi. Kaya sabi ko, wag ka nang aalis be, para bukas may gising ka ng maaga. Sabi niya, mama, mabilis lang po. Yun, hanggang sa hinahantay ko siya ng mga 1 to 2:30 hanggang dun inaantay ko siya, palabas-pasok ako ng tindahan, tinitingnan ko yung motor ko nandito na. Yan, wala. Hanggang sa siguro nakaiglip na din ako sa sobrang pagod po sa maghapon. Yun, hindi ko na malaya na wala pa talaga yung anak ko bandang 3. Doon, siguro mga fast 3:30 ako na nakapag, na ganun, na wala na yung anak ko. Base sa inisyal na investigasyon ng pulisya, pauwi na sana ang biktima sakay ng kanyang motorsiklo nang bigla itong lumiko pakaliwa at masalpok ng isang pickup truck. Posible raw na hindi napansin ng dalawang panig ang isa't isa na nauwi sa disgrasya. Naisugod pa ang biktima sa ospital ngunit makalipas ang ilang oras ay binawian rin ng buhay. Yung mga CCTV footage natin as of now, yun po ang pinapollow up natin na makakuha para magkaroon pa ng concrete na ebidensya, magpapatunay ng kung ano talaga ang nangyari. But initially, base sa investigation, kakaliwa daw po ito sa Nara Drive, itong motorsiklo, yun po kung saan po yung pagkakaliwa siya, dun po siya nabangga nitong four-wheel vehicle natin, pick-up na four-wheel vehicle natin. Sa ngayon, hindi pa nakakapagdesisyon ng pamilya kung magsasampa sila ng kaso laban sa sospek. Sa ngayon po, wala pa akong exact na or masasabi na magkaso or what. Kasi ang gusto ko lang muna, magpatapusin muna yung pagluluksa sa anak ko kasi wala pa ako wala talaga, blanco pa ako ngayon. Kahit magpirma ng wala, hindi ako makapagpirma. Yung tita ng anak ko ang nagpipirma. Ako lang magpirma lang ako ng pero yung mag-fill up hindi ko kaya. Kasi ayaw ko. Muli naman nagpaalala ang mga otoridad sa mga motorista na palaging magdoble ingat sa pagmamaneho para makaiwas sa mga disgrasya sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Mel Moral.